Nababaw Kabalin, welcome to Pampanga. For today's video, nandito tayo sa kanilang third branch. Meron na sa Marquee, Telebastagan. This one is the third one, and then upcoming is SM City Bataan. Congratulations. Guys, if you wanna know more about this, samahan niyo po ako. Let's go! Physical store of Lactation Treats by RCG. This is the second store po at SM Mall. Yung first store po nila is at SM City Telebastagan. Yung first physical store po nila is inside Metro Supermarket at Marquee Mall. Yay! Congratulations to the new store of Lactation Treats by RCG here at SM City Clark. As for me, natikman ko na yung Lactation Treats by RCG nung pandemic period. So, pinadalhan niya kami ng mga cookies and then sakto, breastfeeding mama ko at that time and nakatulong to sa akin for 3 years and more and up. So, nagbe-breastfeed ako. Kaya malaking tulong yung Lactation by RCG sa akin. Ma'am Jen, so na-try niyo na po ba? Yes po. Same with me nung 8 months pregnant na ako. So, na-try ko siya and as a first-time mother, malaking tulong talaga siya. Lalo na naisip ko talaga sa sarili ko na magpapa-breastfeed ako from the very start. And yun, ngayon nanganak na ako and malaki talaga yung tulong niya sa akin. Ito talaga yung pinakauna na na-try ko. Wala pa siyang branch noon. So, kung mag-order ako noon, di wala pa ang Lazada at Shopee. Sa Facebook lang talaga lahat ng transactions. So, nung nalaman ko nga na may mga branch na pala sila dito sa Pampanga, feeling ko ako yung pinakaunang mami na natuwa. Tapos, special to sa akin, itong branch na to. Itong branch na to dito sa SM Clark kasi ito yung pinakamalapit sa amin. We recommend it to all moms na lalo na yung mga nahihirapan na magpo-breastfeed. This will be a big help for you and makakadagdag ito ng self-confidence at mag-aalis ng mga worries ninyo. And healthy pa. Actually, this is not just for moms. Even nung hindi pa ako buntis, na-try ko na rito actually pala nung nag-start sila dito sa SM Mall. So, yes, pwede din siya sa mga mahilig sa mga cookies, sa mga sweets. Ako, personal experience, marirecommend ko talaga si Lactation Treats, lalong-lalo sa mga partners nyo. So, malaking tipid yung matitipid mo kapag nag-lactate yung mga partners nyo kasi hindi na kayo bibili ng formula. Purely breast milk na. Actually, sesegundahan ko lang yung sinabi ni Mark. Testimony namin ni wife for 3 years. Actually, pinilit na lang namin huminto yung bunso namin dahil sobrang naging effective dito sa wife ko. So, it's a recommend.